makatas na kalamansi. Magandang araw o gabi po sa inyo dyan sa Sitio Pangil, Sir Jupiter. Sana ay nasa mabuting kalagayan ang lahat. Ako po si Narciso ng Panay. Matanda na ako sa ngayon at meron ng mga apo. Subalit itong ibabahagi ko sa inyo ay nangyari noong kabataan ko pa lang. Sir Jupiter, tungkol po ito sa isang kakaibang karanasan ko nang mapadpad ako sa may Cebu. Isang karanasang nagsilbing sampal sa akin ng realidad tungkol sa mga aswang. Dati po kasi ay hindi ako naniniwala sa ganyang mga laman lupa at kamalignuhan. Binabaliwala ko lang ang mga kwento at pangaral ng aking Lola Marieta. Kaya talagang bumaliktad ang aking mundo nang masaksihan ko mismo kung paano kumilos ang mga nilalang na ito. Paslit pa lang ako ay palagi ng kwento sa akin ni Lola Marieta ang tungkol sa mga aswang. Si Lola na lang kasi ang nagpalaki sa akin matapos mamatay ni tatay. Sinasabihan ako ni Lola na mag-ingat lagi dahil nasa paligid lang daw ang mga aswang. Pwede nila akong tangayin o lapain. Mag-ingat din daw ako sa mga pagkaing niluto ng mga di ko kilalang tao. Nangyayanggaw daw kasi ang mga aswang. Nagluluto sila gamit ang laman ng tao, nilalawayan, dinadasalan, at pinagmumukha nilang pangkaraniwang pagkain. Kapag nakakain ka raw ng pangyanggaw, unti-unti ka na ring magiging aswang. Siyempre naikwento rin sa akin ni Lola ang iba't ibang mga pangontra sa aswang. Naririyan nga ang bawang, asin, tanso, kawayang tulos, buntot pagi, at kung ano-ano pa. Pero ang pinaka-pinagyayabang ni Lola ay ang kalamansi. Bukod sa mahapdi raw para sa mga aswang ang kalamansi, pangontra rin daw ito sa pangyanggaw ng mga pagkain. Kapag napatakan ng kalamansi ang mga sinumpang pagkain yun, lumalabas daw ang totoo nilang itsura. Ang totoo nga po, may inaalaga ang puno ng kalamansi si Lola sa likod bahay namin, Sir Jupiter. Kakaibang kalamansi, mas matangkad kaysa sa karaniwang puno. Mas matatalas din ang mga tinik sa katawan nito. Tapos mas malalapad ng konti. Higit sa lahat, mas malalaki at makakatas din ng mga bunga nito. Kapag kinain mo nga ay talagang maglalaro ang tamis at asim sa iyong dila. Tanim pa raw iyon ng mga kalululuhan niya. Mahiwaga raw ang kalamansing yun kasi mas malakas ang bisa kontra sa mga aswang. Kaya rin daw nung pagalingin ng mas mabilis ang mga taong nayanggaw. Mahigpit nga niyang bilin sa akin kung aalis man daw ako sa bahay, magdala raw ako ng mga buto ng kalamansing yun. Itanim ko raw kung saan man ako mapadpad. Naniwala naman po ako noon kasi kakaiba nga ang itsura ng kalamansing iyon kumpara sa iba. Marami pa pong mga naikwento si Lola Marieta tungkol sa mga aswang, Sir Jupiter. Noong maliit pa ako, magkahalong
pagkamangha at kilabot ang nararamdaman ko sa mga kwentong yun. Kaya talagang natatakot akong magpasaway kay Lola. Natatakot akong baka kunin ako ng aswang kapag naging masamang bata ako. Yun nga lang po, unti-unti rin akong nagbago habang lumalaki. Wala naman kasi akong nakitang aswang sa lugar namin sa Panay. Wala rin akong nakita o nabalitaan na biktima kuno ng yanggaw o nahawaan ng pagkaaswang. At gaya ng ibang mga kaedaran ko, mas nakatuon din ang pansin ko noon sa pagliliwaliw. Tumutulong naman ako kay Lola sa pagsasaka at pagpapalaki ng mga alagang hayop namin. Ngunit sadyang iba na ang gusto ko sa buhay. Pangarap ko nang lumuwas sa syudad at doon magtrabaho. Sir Jupiter, nangyari po ang pangarap kong ito nang pumanaw si Lola. Suportado naman niya ang plano ko noong buhay pa siya, kaya meron kaming naitabi para matupad ang balak ko. Hinintay ko lang na matapos ang kanyang 40 diyas tapos bumiyahe na ako papuntang Cebu. Luluwas din kasi roon ang isa kong kaibigan kaya naisip ko na lang na sumabay. Yun nga lang, sa barko ko na naalalang hindi pala ako nakapagdala ng mga buto ng makatas na kalamansi ni Lola. Inisip ko na lang na ayos lang naman siguro. Magtatanim na lang kako ako ng ibang kalamansi para maalala ang Lola Marieta ko. 17 anyos lang ako nang mapadpad sa Cebu, Sir Jupiter. Naging maayos naman ang mga unang araw ko roon. Nangupahan lang ako ng maliit na kwarto tapos namasukan sa isang pabrika. Oo, medyo mahirap ang buhay. Pero masaya naman ako. Kahit pa sabihing hindi naman malaki ang sahod ko, tapos medyo masungit pa yung kasera ng boarding house na si Manang Conching. Marami kasing mga bagay sa syudad na noon ko lang naranasan. Nakakapag-ipon din ako kahit papaano para sa kinabukasan ko. Isa pa, nagpapaganda rin sa bawat araw ko ang anak ni Manang Conching na si Selina, isang guro sa malapit na elementary school. Pangkaraniwan lang naman ang ganda ni Selina, Sir Jupiter. Morena tapos medyo maiksi ang buhok. Pero sadyang napakabait lang talaga ni Ma'am. Palangiti kahit pa sa mga simpleng taong tulad ko. Kaya nga mabilis ko rin siyang nakapalagayan ng loob bilang kaibigan. Madalas ko siyang nakakausap kapag nagkakasalubong kami pauwi. Ako galing sa pinapasukang pabrika tapos siya naman ay sa eskwelahan. Gayun din kapag may pinapaayos si Manang Conching sa kanilang bahay o sa mga pinauupahang kwarto. Oo, may pagtingin ako sa kanya. Pero nililihim ko lang. Nahihiya kasi ako. Isa lang akong hamak na laking bukid na grade 3 lang ang natapos. Habang si Ma'am Selina ay nagmula sa medyo nakakaangat na pamilya. At mataas din ang kanyang pinag-aralan. Isang gabi po, Sir Jupiter, mga pasado 6:00, nakadungaw lang ako sa bintana ng kwarto ko. Kumakain ng hapunan kong biskwit. Nagtaka ako kasi may magarang sasakyan na huminto sa harap ng gate ni Manang Conching. Yun yung bahay na katabi ng kanilang boarding house kung saan ako tumutuloy. Tinitigan ko yung kotse kasi mukhang hindi naman taga roon ang may-ari nun. Hindi ko pa yun nakikita mula nang dumating ako roon. Kulay pula ito
Tapos napakakintab. Poging-pogi talaga. Isang tingin lang, alam mo nang mayaman ang may-ari. Ilang sandali pa po, napadiin ang kagat ko sa biskwit nang bumaba sa kotse si Selena. Nakangiti ring lumabas ng bahay si Manang Kunching at nilapitan ang anak. Pansin ko nga lang na medyo nakasimangot si Selena noon. Pagkatapos bumukas din ang pinto sa bandang tsuper ng sasakyan. Agad bumaba ang isang lalaking nakasuot ng polo at itim na salamin sa mata. Plantsadong-plantsado ang damit nito, tapos parang dinilaan pa ng kalabaw ang buhok dahil sa pamana. Ang hindi ko lang maintindihan noon, masama ang kutob ko sa lalaki, Sir Jupiter. Oo, napakagwapo at mukhang yayamanin, pero ramdam kong napakabigat ng aura nito. Habang inunguyak ko nga ang kinakain, tumatakbo rin sa isip ko kung bakit nakasimangot si Ma'am. Nang makapasok na sila sa bahay, inubos ko na rin ng tuluyan ang hapunan ko. Nagsara ng bintana at naghandang matulog. Kako sa sarili, titsempo na lang ako para kausapin si Ma'am Selena kinabukasan. Nang sumunod na araw, dali-dali akong umuwi paglabas ko sa pabrika. Gusto kong abutan si Ma'am pagkalabas niya ng eskwelahan. Bagay na nangyari naman. Pagdaan ko kasi sa may eskwelahan ay kakalakad pa lang ni Selena mula sa gate. Mukhang nagmamadali papuntang sakayan, kaya mabilis ko na rin siyang sinundan at tinawag. Agad naman niya akong nilingon. Pansin kong nakasimangot pa rin si Ma'am. Biro ko sa kanya, "Uy, Ma'am, ang gwapo nung kasama niyo kagabi ha. Ito yung kotse, parang mas pogi pa sa akin." Saglit na napangiti si Ma'am Selena, bagamat agad din itong sumimangot. Doon ko na sa tinanong kung may problema ba. Tinitigan niya ako sa mata, pero hindi na niya naituloy ang sasabihin. Napaigtad kasi siya nang biglang huminto yung pulang kotse sa tabi namin. Bumukas ang pinto at nakita ko na naman ang yayamaning lalaki. Niyaya ng lalaki si Ma'am na sumakay na. Sabi naman ni Selena, isabay na lang daw ako at paupuin sa backseat kasi pareho lang naman ang pupuntahan namin. Sir Jupiter, napalunok ako sa narinig. Hindi ko kasi akalaing makakasakay ako sa napakagarang kotse na yon. Tatanggi pa nga sana ako pero pinakiusapan ako ni Ma'am. Maninindigan sana akong hindi sasakay kasi nahihiya ako. Subalit nabakasan ko ng kakaibang pagmamakaawa ang mga mata ni Selena, yung tipo ng tingin na nagsasabing damayan ko siya sa isang bagay na di niya gusto. Pero napipilitan siyang gawin. Nilingon ko ring sandali ang nakapolong lalaki. Pansin kong nagtitiim ang mga bagang nito. Siguro ayaw nito akong pasakayin. Pero di niya magawang tanggihan ang gusto ni Ma'am. Naramdaman ko ulit ang bigat ng aura ng tao. Oo, nakasuot siya ng itim na salamin sa mata. Pero sigurado akong napakatalas na ng titig niya sa akin noon. Isang pakiusap pa ni Ma'am Selena at pumayag na ako. Sumakay siya sa front seat habang ako naman ay doon sa likod. Pagkapasok sa sasakyan, agad kong napansin ang mabangong amoy ng pagkaing nakasupot. Nakalagay ito sa may dashboard ng kotse. Lihim nga lang akong napangiwi kasi mukhang hindi ganun kaayos ang pagkakaluto nun. May naaamoy kasi akong maaasim na medyo masangsang
pero hindi yun agad mapapansin dahil sa bango ng mga rekado ng ulam at pati na rin sa pabango ng sasakyan. Tahimik lang kami nang lumarga ang kotse. Pansin ko nga lang ang pagkayamot ng lalaki kasi naroroon ako. Ramdam ko rin na hindi talaga gusto ni Ma'am na naroroon siya. Ilang segundo pa tinanong na nung lalaki kay Selena kung sino raw ba ako. Napayuko lang ako at nagkamot ng batok. Si Ma'am naman ay nagpilit ng ngiti tapos sinabing nangungupahan nga ako sa boarding house nila. Dagdag pa niya mapagkakatiwalaang tao raw ako at maaasahang kaibigan kahit pamukhang di ako marunong mag-ayos ng sarili. Sir Jupiter, di ko malaman kung mahihiya ba ako o kikiligin sa mga sinabi ni Ma'am. Yun nga lang medyo nasaktan din nang ipakilala rin sa akin ni Selena yung lalaki. Si Jason daw, isang doktor at kanyang manliligaw. Nang marinig yun para akong lumubog sa kinauupuan ko. Nagpeke na nga lang ako ng ngiti tapos nanatiling tahimik. Pagkarating nga po namin agad akong nagpaalam ng maayos kay Selena tapos dumiretso na ako sa kwarto ko. Sir Jupiter, di ko itatanggi sa inyo. Yun ang pinakaunang beses na nasaktan ako dahil sa pag-ibig. Iyak ako ng iyak sa sarado at madilim kong kwarto noon. Ipinupukpok sa sarili na hindi talaga kasi kami pwede ni Ma'am. Naramdaman ko rin ulit ang pangungulila sa Lola Marieta ko kasi wala na akong masusumbungan. Wala nang manenermon sa akin habang ipinagluluto ako ng paborito kong pansit kisado. Kaya naman sandali akong lumabas para bumili ng pansit sa karinderya. Saktong nakita ko ring lumarga na palayo ang magarang kotse ng doktor. Kinawayan ako ni Ma'am para lumapit pero di ako huminto. Saglit ko siyang nilingon at nginitian. Tapos nagpatuloy na ako sa paglalakad. Mga 10 minutong lakad pa ang suki kong karinderya mula sa boarding house. Doon na ako kumain tapos nagbulsa ng 2 kalamansi. Naparami nga ako kasi nahanap-hanap ko talaga ang Lola Marieta ko. Pagkatapos kumain, naglakad-lakad na rin muna ako para magpalipas ng sama ng loob. Nakarating sa isang tahimik na kalye at naupo sa may bangketa. Nagmuni-muni. Nakatitig lang sa kawalan. Ngunit bigla rin akong napalingon sa isang dako nang maramdaman kong may nagmamasid sa akin. Nakita ko sa medyo malayong bahagi ng bangketa ang isang tao. Medyo madilim sa kinaroroonan niya kaya di ko maaninang ang mukha. Ang nasisiguro ko lang ay nakaharap ito sa direksyon ko. Binaliwala ko lang siya noong una kasi akala ko simpleng dadaan lang sa bangketa. Ngunit ilang segundo pa naglakad na ito palapit sa akin. Napadaan siya sa likod ng isang poste ng building tapos katakatakang isang napakalaking aso ang biglang lumabas mula roon. Napatayo ako, Sir Jupiter. Diretso kasi papunta sa akin ang takbo ng aso. Naisip ko agad na isa yung asong ulol dahil naglalaway ito at nanlilisik ang mga mata. Di talaga ito humihinto kaya pasimple na akong tumawid sa kalsadang kaharap ko. Kabado na talaga ako noon. Asong ulol ba naman kasi ang humahabol sa akin eh. Nakakatakot baka makagat pa ako at mahawaan ng rabies.
Nang makatawid, nilingon ko ang kalsada. Saktong may dumaang taxi kaya hindi ko agad nakita ang itim na aso. Subalit laking gulat ko na lang nang bigla itong lumundag sa ibabaw ng taxi, tumalon pababa sa kalsada, tsaka kumaripas papunta sa direksyon ko. Doon na ako tuluyang napatakbo sa gilid ng kalsada. Tumindi ang kaba nang magkakahol na ang aso sa likod ko. Nagpatuloy lang ako ngunit hindi ko na malayang may pababang bahagi na pala ng bangketa sa kanto. Natapilok ako at nadapa sa semento. Nakita kong papalapit na talaga sa akin ang nanggangalit na asong ulol. Hindi ko alam kung bakit, basta bigla ko nalang hinagis sa kanya ang isa sa mga kalamansing na ibulsa ko. Sir Jupiter, takang-taka ako kasi biglang napaigik ang aso na animoy nasaktan. Napagusot pa ako ng mata nang makitang umusok ng konti ang bandang pisngi nito na tinamaan ng kalamansi. Napaatras nga rin ito bago bumalik sa pagkahol sa akin. Dinukot ko ang ikalawang kalamansi sa bulsa at hinagis sa aso. Ganoon pa rin po, agad itong napaiwas ngunit natamaan pa rin sa may likod. Doon ako tsumempo at mabilis na tumakbo patawid sa kantong yon. Swerteng may dumaang pedicab na agad ko namang sinakyan. Habang lumalayo ang pedicab, kita ko pang matalim na nakatitig sa akin ang itim na aso. Nakakapagtaka kasi para bang intensyon talaga niya akong sugurin at saktan. Ilang minuto pa nakarating na ako malapit sa may kanto papuntang boarding house. Bumaba ng pedicab tapos nagsimula ng maglakad. Gumugulo pa rin talaga sa isip ko ang humabol sa aking aso, pati na ang reaksyon nito sa kalamansi. Naisip kong baka yun ang sinasabi ni Lola Marieta na aswang. Pero paano naman ako magkakaroon ng aswang sa gitna ng syudad? Isa pa, hindi pa rin nawawala noon ang agam-agam ko na maniwala ulit sa mga ganong nilalang. Ilang lakad pa napansin ko ang pulang kotse ni Doc Jason. Nakasiksik ito sa madilim na bahagi ng kanto. Nagtataka man kung bakit naroroon pa yun, inisip ko na lang siguro na baka bumalik kina Ma'am Selina. Nagpatuloy lang ako tapos lumiko na sa kalye papuntang looban. Sir Jupiter, walang katao-tao sa looban noon kasi pasado 9:00 na ng gabi. Pero biglang nagsitayuan ang balahibo ko sa batok nang maramdaman na namang may nagmamasid sa akin. Kinapa ko ang bulsa. Natauhang wala na akong kalamansi. Hindi na ako lumingon at tarantanang nagtatakbo para makauwi na agad. Doon din naulinigan kong may pagaspas ng mga pakpak sa bandang ibabaw ko. Papalapit ang tunog sa akin, lalo kong binilisan ang takbo ngunit naramdaman ko na lang na may humahangin na sa likod ko. Padapa akong lumapit sa gate ng boarding house, lumingon at nakita ang isang malaking paniki na lumilipad palayo. Nanginginig kong binuksan ang gate tsaka mabilis na pumasok papunta sa kwarto ko. Yun nga lang po, narinig ko namang may kumalabog sa bubong sa mismong tapat ng silid. Tapos sinundan ito ng mga yabag ng kung anong naglalakad. Mabibigat ang mga hakbang. Kaya alam kong hindi yun basta pusa lang. Kasabay din noon, naamoy ko ang kung anong masangsang mula sa labas ng bintana. Doon na unti-unting bumabaon sa kalooban ko ang mga pangaral ni Lola Marieta. Iniisip ko na baka nga aswang ang nanggagambala sa akin.
Naguguluhan man kung bakit ako inaaswang, pilit ko na lang inaalala ang mga sabi ni Lola. Kinuha ko yung lagayan ko ng asin, tapos tinibayan ko ang loob. Sabi kasi ni Lola, posibleng mataranta ang aswang kapag pinakita mo sa kanilang hindi ka natatakot. Bumuwelo ako, Sir Jupiter. Binuksan ang bintana at pinilit kong sumigaw. Sino yan? Kung sino ka mang tampalasan ka, hindi ako natatakot sa'yo. Sinasabi ko sa'yo kapag nalaman ko kung sino ka, talagang pupugutan kitang hayop ka. Tumigil ang mga yabag sa bubong. Pero nanatili ang amoy na parang nabubulok na patay. Sinundan ito ng ilang kaluskos. Dumukot ako ng asin sa supot habang nananatiling nakatingin lang sa bintana. Ilang segundo pa, muntik nang bumigay ang pagtatapang-tapangan ko nang bumiting patiwarik ang isang paniki sa harap mismo ng bintana. Itim na itim ang balahibo nito, ngunit kapansin-pansing katulad ng sa tao ang mga mata. Bagamat namumula ito at matalim nakatingin sa akin. Nakalabas din ang napakahaba nitong dila na akala mo'y ahas na may sariling buhay. Nang matauhan ako, agad kong sinaboy sa kanya ang dinukot kong asin. Kita ko kung paano ito tarantang mapadaing. Nakabitiw sa pagkakabitin at nalaglang pababa sa labas ng bakod. Agad akong dumungaw para tingnan kung ano nang nangyari sa paniking yun. Subalit bumungad sa akin ang mismong asong ulol na nauna nang humabol sa akin sa bangketa. Nanlilisik ang mga mata at nagngangalit ang mga ngipin. Kahul din ito ng kahul sa akin. Kapansin-pansing nalapnos ang isang bahagi ng mukha nito, bahagi kung saan ko tinamaan ng asin ang paniki. Mula sa bintana, sinabuyan ko pa ulit ng asin yung aso. Dali-dali naman itong tumakbo palayo para makaiwas. Bumaba at lumabas ako ng boarding house. Wala na akong makitang anumang hayop o sinumang tao sa kalye. Wala na rin yung pakiramdam kong nagmamasid sa akin. Sir Jupiter, nahirapan akong makatulog noong gabing yun. Nagkahalo-halo na kasi ang maraming bagay sa isip ko. Una ay ang tungkol kina Ma'am Selina at Doc Jason. Masakit pa rin kasi talaga ang damdamin ko. Pero naguguluhan din ako kasi parang ayaw naman ni Ma'am sa lalaking yun. Ayaw ko nga lang masyadong umasa kasi masasaktan lang ako. Isa pa, kaibigan lang naman talaga ang tingin sa akin ng napupusuan ko. Ikalawa nga ay ang tungkol sa pinaghihinalaan kong aswang. Bumabagting sa isip ko ang mga kwento at pangaral ni Lola Marieta. Unti-unti na akong nagsisisi kung bakit isinantabi ko ang mga iyon. Nanghihinayang kung bakit hindi ako nagdala ng buto ng kanyang kalamansi. Iniisip ko rin kung bakit nga ba ako inaaswang. Hindi naman ako buntis na hindi nga ako babae. Isa pa, wala naman akong nakakaaway sa Cebu mula nang dumating ako. Tahimik lang naman ako nagtatrabaho, naglilibang ng konti at namumuhay. Kinabukasan, nagising na lang ako nang may kumakatok sa kwarto ko. Tininan ko ang maliit kong alarm clock. 6:30 pa lang naman ng umaga. Kumatok pa ulit ang nasa pinto at tinawag ako. Si Ma'am Selina. Gusto raw akong makausap. Sir Jupiter, dali-dali naman akong bumangon. Sabi ko sandali at magbibihis lang. Pagkatapos magbihis, pinagbuksan ko na si Selina. Niyaya niya akong kumain ng puto maya doon sa may kanto. Siyempre,
Tatanggi pa ba ako? Kaya agad na akong sumama sa kanya kahit antok na antok pa talaga ako. Habang kumakain, bigla niyang sinabi sa aking pasensya na raw tungkol sa kagabi. Sagot ko naman, wala lang yun. Pero napatanong din ako kung anong ibig niyang sabihin. Wala naman ka akong masamang nangyari noong magkasama kami. Pinasakay pa nga niya ako doon sa magarang kotse ni Doc, di ba? Napatingin sa akin si Ma'am Selena na parang hindi alam kung ano ang sasabihin. Tuloy-tuloy lang ako sa pagkain ng puto maya sabay higop sa mainit na sikwate. Bumuntong hininga siya at saka sinabing, hindi ko alam kung bakit pakiramdam ko gusto kong sabihin sa iyo to, Narciso. Pero ano kasi, ang totoo ayoko roon sa Jason na yun. Mayabang, mapilit. Ang problema, gustong-gusto ni Nani ang gago kasi nga mayaman. Napahinto ako sa paghigop ko sana ulit sa sikwati at napatingin sa kausap kong dalaga. Napayuko ito. Pinapaikot-ikot ang kutsara sa baso ng kanyang sikwati. Ilang sandali rin kaming natahimik. Hanggang sa nailusot ko sa mga labi ko na magsabi lang kako siya kung ano ang maitutulong ko. Gagawin ko ang lahat ng makakaya ko. Nag-angat siya ulit ng tingin. Nginitian ako at nagpasalamat. Sir Jupiter, napakaganda ng araw ko sa trabaho noon kahit wala akong maayos na tulog. Naliwanagan kasi ako kung sino ba talaga ang doktor na yon para kay Ma'am Selena. Nang mag-out na ako pagsapit ng 5:00, dali-dali na akong lumabas. Dumaan ng 1 kilong manggang hinog tapos lumakad na papunta sa eskwelahang pinapasukan ni Ma'am. Yun nga lang, di ko na siya naabutan doon. Sabi ng guard, sinundo na raw ng isang pulang kotse. Kaya naman napakamot na lang ako ng batok. Tsaka naglakad na pauwi. Pagdaan ko sa harap ng bahay ni na Ma'am Selena, nakita kong naroroon pa si Doc Jason. Magkausap sila ni Manang Kunching. Nakayuko lang ako nang mapadaan malapit sa kanila kasi ayaw kong makita ang itsura ng hayop na yun. Pero dinig ko ang kanilang usapan. Sabi ng lalaki ipainom daw yung vitamins kay Selena araw-araw para masiguro ang kanyang kalusugan. Sumangayon naman ang kasera ng boarding house namin, tapos tinanong nito ang doktor kung paano raw ba ang mukha nito. Sagot lang ng lalaki may konting aksidente lang daw sa ospital. Huwag na raw mag-alala si Manang kasi gagaling din naman yun paglipas ng ilang araw. Papasok na sana ako sa gate ng boarding house nang marinig ko yun. Lumingon ako sa nag-uusap at nagtaka nang makitang nalapnos ang isang bahagi ng pisngi nito. Sir Jupiter, noong oras na yun, di ko pa sigurado kung bakit pero bigla kong naalala ang paniki na nasa buyan ko ng asin. Pareho kasi ang bahaging nalapnos sa kanilang mga mukha. Halatang halata kasi hindi nakasuot ng salamin sa mata si Doc Jason noon, kaya naman halata ko rin ang tumalim niyang mga mata nang mapatingin sa akin. Doon ay taranta na akong pumasok. Hindi ko rin naman kasi makita si Selena malapit sa kanila. Siguro nasa loob ng kanilang bahay. Nang makaalis na ang doktor, doon na ako kumilos. Nilagyan ko ng mga pangontra ang iba't ibang bahagi ng boarding house, asin, bawang at katas ng kalamansi. Ikinalat ko ang mga yon sa bakuran, bakod, mga bintana, mga pinto at kahit sa ibabaw ng bubong.
Kaya naman wala akong narinig na dumapo sa bubong ng boarding house noong gabing yun. Ang napansin ko lang ay ang pagpagaspas ng mga pakpak. Napakalakas ng tunog na parabang nasa harap ko lang. Pero dahil naalala ko ang mga kwento ni Lola, alam kong nanlalansilang ang aswang. Nasa malayo na talaga ito at hindi ako magagawang saktan. Nang sumunod na araw, kakaalas 6 pa lang ay bumangon na ako. Naligo at nagbihis tapos lumabas na ng boarding house. Dala ko ang mga manggang hinog na binili ko nung nagdaang hapon. Napangiti nang lumabas na rin si Ma'am Selina sa kanilang bahay. Pero nagtaka rin nang mapansin kong nakasimangot na naman ito. Lumapit ako kay Ma'am at inabot sa kanya ang supot ng mangga. Tinanggap naman niya ito tapos agad akong niyaya na magputumaya ulit. Doon ikinuwento niya sa aking pinilit daw pala siya ni Manang Kunching na inumin ang vitamins na bigay ng doktor. Pinagbigyan na lang daw niya para wala ng gulo kahit ayaw niyang tumanggap ng anumang bagay mula sa lalaki. Sabi ko na lang na pakisamahan na muna niya ang kanyang nanay habang wala pa kaming naiisip na solusyon. Dagdag ko pa, mag-ingat siya sa Doc Jason na yun kasi masama nga talaga ang kutob ko roon. Tinanong niya ako kung anong kutob ang ibig kong sabihin. Tinawanan pa nga ako kasi baka nagseselos lang daw ako. Paliwanag ko naman, hindi sa ganun. Wala naman akong dapat ipagselos kasi may tiwala naman ako sa kanya. Sabi ko pa, Ma'am, hindi ko pa masabi kung ano mismo ang kutob ko pero tsempuhan mo si Doc. Pahiran mo siya ng asin, bawang o kalamansi sa balat. Kahit konti lang. Oo, alam ko medyo weirdo yung sinabi ko. Pero basta, gawin mo na lang, magtiwala ka sa akin, Ma'am Selina. Nakangiti siyang tumango sa akin. Susubukan niya raw ang sinabi ko pero binalikan pa niya ako ng tanong kung ano ang ibig kong sabihin sa may tiwala ako sa kanya. Sir Jupiter, nabulunan ako. Wala eh. Isa lang akong hamak na torpe. Tapos muntik pang madulas. Katwiran ko na lang na may tiwala akong hindi niya basta papatulan yung tao dahil lang sa sulsul ng kanyang nanay. Ilang araw din ganoon ang takbo ng buhay namin. Sa umaga, sabay kami kung mag-almusal. Minsan sa bentahan ng kakanin, minsan sa karinderya, at minsan sa may bakery. Sa hapon, hindi muna ako lumalapit para walang gulo. Bagamat nakamasid ako mula sa malayo. Subalit napapansin ko ring may nagbabago kay Selina noong mga araw na yun. Iritable tapos kamot ng kamot sa kanyang mga braso. Namumula na nga ang kanyang balat kakakamot eh. Madalas na rin daw siyang nahihilo at pinanunuyuan ng lalamunan. Hanggang sa isang araw tuluyan na nga siyang hindi pumasok sa eskwelahan. Ni hindi rin siya lumabas ng kanilang bahay. Kaya naman agad akong pumunta sa kanila noon, Sir Jupiter. Dala ko ang isang supot ng kalamansi. Balak ko sanang sabihan si Manang Kunching na gawan ng kalamansi juice si Selina. Ang problema, naunahan na naman ako ng kotseng pula sa kanilang bahay. Gayunpaman, naglakas loob pa rin ako. Nagtawag sa labas ng kanilang gate at pinagbuksan naman ng bunsong kapatid ni Selina. Kako, gusto kong makausap ang kanyang ate. Sabi nito may bisita pa raw kasi sa loob kaya bumalik na lang daw ako kinagabihan. Pero tinugon kong, ayos lang kako. Gusto ko lang kumustahin saglit si Selina tapos ibigay sa kanya ang dala ko. Pinapasok naman po niya ako agad.
Sa loob ay nadatnan ko sa sala si Manang Kunching. Nakaupo si Selina sa isa sa mga sofa habang sinusuri naman siya ni Doc Jason. Napatingin sa akin ang ginang at ang doktor. Pero nanatiling nakatitig lang sa kawalan si Ma'am Selina. Pansin ko ring sandaling nagtiim ang mga bagang ng lalaki nang makita ang hawak ko. Tinanong ako ni Manang kung ano ang kailangan ko. Sabi ko naman bibisitahin ko lang si Selina, tapos ibibigay ko na rin yung kalamansi. Mainam kasi yun para sa iba't ibang sakit gaya ng trangkaso. Nagpasalamat naman sa akin si Manang, pero lalong tumalim ang tingin sa akin ng doktor. Nang iabot ko ang supot sa kasera ng boarding house, nagulat na lang kami nang biglang magtaas ng boses ang doktor. Sabi niya hindi raw pwedeng pakainin o painumin ng kalamansi si Selina dahil makakasama raw ito. Mangangatwiran pa sana ako ngunit sinabihan lang niya akong walang alam sa kalagayan ng dalagang guro. Napatingin ako ulit kay Ma'am habang nanenermo ng lalaki. Pansin kong namumula na ang balat ni Selina tapos naglalaway na rin ito. Kapansin-pansin din ang pangingitim ng mga kuko at ngipin ng babae. Napansin ko rin ang iilang mga bote ng bitamina sa lamisetang nasa tabi ni Ma'am. Sir Jupiter, agad akong kinutuban ng masama. Tumatakbo na ng mabilis ang utak ko. Sinusubukang mag-isip ng pinakamainam na gawin. Hindi ko na nga pinapansin si Manang Kunching na pinapalabas ako para raw wala ng gulo. Tumingin ako ulit sa doktor. Galit na galit talaga ito, bagamat kita kong may peklat pa rin ito sa pisngi. Nilingon ko rin si Selina. Nakatingin na siya sa akin ngunit hindi nagsasalita. Tingin na parang nangungusap. Kaya naman mabilis akong kumuha ng ilang kalamansi sa supot at bigla kong hinagis sa doktor. Agad siyang napaigtad at napasigaw sa hapdi. Umusok din ng bahagya ang kanyang braso na tinamaan ko. Nataranta si Manang Kunching at ang kapatid ni Ma'am Selina. Kumuha pa ako ulit ng kalamansi. Sa pilitang piniga sa palad ko at isinaboy ang katas sa balat ng doktor. Lalong nagngalit ang kanyang mga ngipin. Akma na sana akong susugurin ngunit inulit ko na naman ang pagsaboy sa kanya ng pinigang kalamansi. Inulit ko ng inulit hanggang sa mapilitan na siyang lumabas ng pinto. Sinabihan ko si Manang Kunching na isarado lahat ng mga bintana at pinto na pwedeng daanan ni Doc. Tinanong din nila ako kung ano ba ang nangyayari at sinalaysay ko naman sa kanila ang lahat. Aswang si Doc Jason at minsan na niya akong pinagtangkaan. At ang pinakamalala, palagay ko pa ay nayanggaw na ng doktor si Ma'am Selina. Gusto niyang gawin ding aswang at asawahin si Ma'am. Sinigawan ako ni Manang Kunching. Nababaliw na raw ba ako? Ayaw pa nilang maniwala sa akin kahit pakitang-kita naman nila ang reaksyon ng lalaki nang tinamaan ng mga kalamansi. Kaya ang ginawa ko, nilapitan ko si Ma'am at kinuha ko ang isa sa mga boteng nasa lamiseta. Binuksan ko ito at agad kong pinatakan ng kalamansi ang lamang mga bitamina. Sir Jupiter, natigilan kaming lahat nang sumabog ang napakalansang amoy mula sa boteng yun. Kitang-kita naming naging putol-putol na mga daliri ng sanggol ang bawat isang kapsula sa loob. Kasabay din ng pagsabog ng amoy ay lalo ring nagwala si Doc Jason sa labas. Kinakalampag niya ang mga bakal na grills ng bintana. Lumilipat din siya sa bubong at kinakaskas ang yero. Tinanong ako ni Manang kung ano ang pwedeng gawin. Kabado man, hiningi ko ang lalagyan nila ng asin. Kako magtira na rin sila ng proteksyon para sa kanilang mga sarili. Isaboy nila sa lahat ng sulok ng bahay para siguradong hindi makakalapit ang aswang. Ako naman, lakas loob akong lumabas, bitbit ang garapon ng asin na pinigaan ko ng mga natitirang kalamansi.
Tinawag ko ang aswang na nasa bubong. Sabi ko harapin niya ako at huwag siyang duwag. Ilang sandali pa. Sumilip na rin siya mula sa ibabaw at doon ay agad ko siyang sinabuyan ng asin na may katas ng kalamansi. Sir Jupiter, dinig na dinig ko kung paano ito maghumiyaw sa itaas. Kumakalabog din ang ibabaw ng bubong gawa ng pagpapagulong-gulong ng nasaktang halimaw. Sinabuyan ko pa ulit ng asin ang ibabaw ng bubong kahit hindi ko siya natatanaw, hanggang sa narinig na lang naming may bumaba sa bandang likod bahay. Mabilis ko itong pinuntahan at nakita ko ang asong itim. Tumatakbo sa kalyeng nasa likod ng bahay ni Manang Kunching. Sinabihan ko si Manang na maghanap ng albularyo para tanggalin ang pagkayanggaw ni Selina. Habang naghihintay, pinuno ko naman ng mga pangontra ang buong bahay at bakuran, gaya ng ginawa ko sa katabi nitong boarding house. Sa galit ko nga ay nilagyan ko rin pati ang naiwang sasakyan ng tampalasang doktor. Nang pumasok ulit ako sa bahay nila, tulala pa rin ang mahal ko. Nanginginig-nginig na rin ang kanyang kalamnan at napapadaing na sa kung anumang nararamdaman. Wala akong magawa noon kundi subukin siyang kausapin. Napapaiyak na nga ako kasi hindi talaga siya sumasagot. Sa halip pinanlilisikan lang niya ako ng mata. Masakit man sa akin, sinabihan ko na lang ang kanyang kapatid na itali na namin si Selina. Mahirap na kasi kung hihintayin pa naming magwala si Ma'am, tapos tsaka pa kami kikilos. Madaling araw na nang dumating si Manang Kunching kasama ang isang manggagamot. Agad tiningnan ng albularyo si Selina, ngunit napailing ito. Mukhang malakas na raw kasi talaga ang kapit ng pagkayanggaw kay Ma'am dahil sa ilang araw niyang pag-inom ng gamot. Hindi na raw ito basta malulunasan. Ang totoong araw ay magiging ganap na ang pagkaaswang ni Ma'am sa susunod na kabilugan ng buwan. Sir Jupiter, nasinghalan ko ang albularyo. Kako gumawa siya ng paraan kasi hindi ako makakapayag na maging aswang si Selina. Pero wala na raw talaga siyang naiisip na solusyon, lalo pat hindi kumpleto ang kanyang mga kasangkapan. Kung mayroon lang daw kasi siyang mga halaman o gamot na may kakaibang kakayahan, baka makagawa pa siya ng paraan. Napatingin ako sa albularyo. Agad kong sinabi sa kanya ang tungkol sa kalamansi ni Lola Marieta. Napatango naman ito at sinabing posibleng makatulong nga ang kalamansing yun. Kaya naman pinakiusapan ko muna ang manggagamot na bantayan sina Selina habang nasa biyahe ako. Oo, Sir Jupiter. Agad akong bumiyahe pabalik sa amin ng mag-umaga. Di na baling maubos ang ipon ko sa pamasahe basta mailigtas ko lang si Selina. Hindi ko nga lang maiwasang mabahala, baka kasi wala na ang puno ng kalamansi roon. Ilang buwan din akong nawala tapos walang nag-aasikaso sa maliit na lupa namin ni Lola. May nararamdaman din akong hiya kasi nga binaliwala ko ang mga pangaral ni Lola nang umalis ng panay. Gabi na nang makarating ako, Sir Jupiter, at malakas din ang ulan. Agad kong dineretso ang puno ng kalamansi ni Lola para mamitas ng bunga. Ang problema, mukhang nagtampo yata sa akin ang lola ko. Ang nadatnan ko po kasi ay isang tuyot na puno. Wala ng kadahon-dahon at napakapayat na ng katawan. Gumuhit ang kidlat at dumagundong ang kulog. Umapatak ang luha ko kasabay ng tubig ulan. Labis-labis ang pagsisisi kung bakit hindi ko isinapuso ang mga pangaral at kwento ni Lola. Tapos ngayong napatunayan kung tama pala siya,
babalik ako para lang sa sarili kong dahilan. Iyak lang ako ng iyak noon sa harap ng tuyot na puno. Iniisip kong tuluyan na bang magiging aswang si Selena. Humingi ako ng tawad kay Lola. Sabi ko sana magkahimala na may mahanap akong natitirang kalamansi niya sa bahay. Kapag nagkataon, isinumpa kong babalik talaga ako agad ng panay kapag gumaling na si Ma'am Selena. Aalagaan ko ang maliit na lupang naiwan ni Lola at hindi na ako ulit tatalikod sa kanyang mga pangaral. Muling gumuhit ang kidlat at dumagundong ang kulog, Sir Jupiter. Nanlaki ang mga mata ko kasi may nakita akong bunga ng kalamansi sa isa sa mga saya ng tuyot na puno. Nag-iisa lang ito, pero ang itsura ay katulad talaga sa mga pinipitas ni Lola noon. Kaya naman dali-dali ko itong kinuha, napaluhod sa pagpapasalamat sa Lola Marieta ko at agad nang bumiyahe pabalik ng Cebu. Walang panahon para magpahinga. Sir Jupiter, gabi na ulit nang makarating ako sa Cebu. Sabik na sabik ako nang bumaba sa may kanto papunta kina Selena. Bit-bit ko sa bulsa ang nag-iisang makatas na kalamansi na galing pa kay Lola Marieta. Subalit nang lumiko ako sa kalye, agad bumungad sa akin ang itim na aso sa gitna ng daan. Walang ano-ano'y tumakbo ito papalapit sa akin. Sa kamalas-malasan pa, wala akong dalang anumang pangontra noon. Di ko naman kasi pwedeng gamitin ang kalamansing dala ko. Para yun kay Selena. Para yun mapagaling si Ma'am. Kaya naman dumampot ako ng medyo malaking bato at hinagis ko sa mukha ng asong aswang. Mabilis itong nakailag, ngunit saglit din itong nalingat, kaya kumaripas na ako ng takbo pabalik sa bangketa para makatakas o para makahanap ng pwedeng panlaban. Kabog ng kabog ang dibdib ko habang kahol ng kahol ang aso sa likod ko. Tuloy-tuloy lang ako sa pagtakbo hanggang sa may napansin akong piraso ng kahoy sa bangketa. Pinulot ko yun, lumingon ako at sakto namang papalundag na ang aso papunta sa akin. Kinikilabutan man, mabilis kong sinalubong ng malakas na hampas ang itim na aso. Napaigik ito at bahagyang tumilapon ng tamaan sa may braso. Ngunit bali naman ang kahoy na hawak ko. Gayunpaman, doon na ako nakakuha ng tiyempo para tumakbo papunta ulit sa tamang daan. Tinodo ko na ang takbo kahit bumibigay na ang mga binti ko sa matinding pagod. Sandali akong lumingon at nahintakutan nang mismong si Doc Jason na ang nakikita kong humahabol sa akin. Nanggagalaiti talaga ito at matindi rin ang paglalaway. Ilang takbo pa, narating ko na rin ang harap ng gate ni Namanang Kunching. Sigaw ako ng sigaw. Kinakalampag ko na ito kasi paparating na ang demonyo. Taranta namang lumabas ang bunsong kapatid ni Selena. Sinasabing nagwawala na raw ang kanyang ate sa loob. Bigla rin itong napasigaw nang makitang nasa likod ko na nga ang siraulong doktor. Nabuksan niya ang gate. Subalit di pa man ako nakakapasok, nakalmot na ng hayop na aswang ang likod ko. Sa matinding pagod, itinulak ko na lang ang sarili para mapadapa papasok sa bakuran ni Namanang Kunching. Doon na ako tinigilan ni Doc Jason kasi nga sinabuyan ko na ng mga pangontra ang bakuran ng bahay. Nang makapasok sa loob, bumungad sa akin ang napakagulong sala. Walang puknat ang pagwawala ni Selena. Bagamat nakatali naman ito ulit. Iba na nga lang ang panali niya noon kasi naputol daw ang unang ginamit namin ng kapatid niya. Hindi na rin kami nakikilala ni Ma'am. Sigaw lang ito ng sigaw ng walang salita. Agad kong binigay ang kalamansi ni Lola Marieta sa albularyo
Tapos hinalo niya ito sa nakahandang halamang gamot. Doon din dinig na dinig namin ang napakalakas na pag-ik-ik ng aswang mula sa labas. Ramdam na ramdam naming desperado na ito na pigilan kami. Pero alam namin ang ginagawa niyang panlilinlang. Alam naming wala siyang magagawa hanggat hindi kami lumalabas. At matagumpay nga pong napainom ng albularyo si Selena. Sir Jupiter, nawalan agad ng malay si Selena noong sandaling yun. Umaga na siya nagising at wala siyang maalala sa mga nangyari. Kinuwento na lang namin sa kanya ang lahat habang inaasikaso siya ng manggagamot. Sa kalagitnaan ng pag-uusap, bigla akong natahimik. Naalala ko kasi ang pangako ko kay Lola sa harap ng puno ng kalamansi. Oo, mahal ko si Selena at ayaw ko siyang iwan. Pero siyempre, mas matimbang sa akin ang lola ko. Sinabi ko naman ang tungkol doon ng maayos kina Selena at Manang Kunching. Kako, magpapaalam na ako. Natahimik kami. Nabasag lang ang katahimikan yun nang magsalita si Manang Kunching. Alam mo, Dodong Narciso, nakakatakot na balikan si Selena nung aswang na yun eh. Kaya siguro, isama mo na lang to sa inyo. At ayun, yun ang kwento kung paano napadpad si Ma'am Selena rito sa amin sa Panay. Si Selena, na siyang naging asawa ko na rin paglaon. Nagkaroon kami ng 2 anak at ngayon meron na kaming 3 mga apo. Hindi madali ang buhay, pero kinaya naman po. Kahit papaano, nakaahon naman kami mula sa kahirapan ng buhay dito sa bukid, sa tulong na rin ng kanyang nanay na si Inay Kunching. Sa palagay ko rin, naging swerte na rin sa amin ang napakaraming mga puno ng kalamansi na tinanim ko. Makabawi man lang ba kay Lola Marieta? Mabuti na lang din at wala ng aswang na nagparamdam sa pamilya namin. Bagay na ipinagpapasalamat ko ng lubos. Sir Jupiter, hanggang dito na lang po. Sana ay may napulot kayong mga mahalagang aral sa aking kwento. Palaging lumingon sa pinagmulan at nang maging maganda ang ating bukas.